Mga Indian among viewers guys. Saan sila gikan? What's up mga Bisaya? May buntag sa inyong tanan. Naanapod mi magluto ta today og lumi. Nagsugod ang adlaw na medyo bugnaw ang panahon. So I thought the best time for us to cook lumi today para pampainit ng katawan, pero medyo lumiwanag na yung araw, but it's okay. Come and join us as we cook lumi for you. I hope you like the video. Please like and subscribe. Unsa pa inyong gihulat? Tara, magluto na ta! Ang una natin gagawin is stir fry muna natin yung ating gulay. So, lagyan ng mantika. Ano lang? Kanang dua carrots or stir fry lang natin ito saglit guys para mamaya halot na natin luto na ang lahat ng ingredients para medyo crunchy pa rin kainin ng gulay. Next natin gagawin ay lulutuin natin pork. Lagyan natin ng konting asin saka paminta para may kalasa. Okay. Mix it up. So we will just let this cook until it reduces and medyo maging brown ng konti yung ating pork. Saka tayo gagawa ng ating sabaw para sa ating lumi. Ayan, golden brown na yung ating pork. So pwede na to, pwede itong hanguin. Let's take it out of the fire. Ayan. Guys, start na natin lulutuin ang sabaw para sa ating lumi. Okay. So gisa, ahos. And Bombay. Toyo gamay. Hop. May audience tayo. Waiting for the food is Choy. Say hello. So gagawa tayo ng ating pampalapot using cornstarch. So konti lang para pampatikin lang ng ating sabaw. Sabi ito in 3, dulo rin may squat. In 3, 2, 1. Oops. Mix it up. Mix it up. Uy. Guys, lagyan natin ng pork cubes para lumasa. Guys, pwede na natin ihalo ang ating pansit. At ihahalo natin ang ating cabbage. At ihahalo na natin ating cornstarch.
Guys, lagyan natin ng dalawang itlog. I-crack. I-crack. Lami, ako. Ay, di ka ba? Kabalo ko. Dili na namin. I-crack, ako. Ihalo na natin ang ating pork. Dami pang na. Wow! Taste test tayo guys, taste test. Kung kulang ko ba sa lasa. Sarap. Kulang na lang og pepper. And then lemonsito. Chuy-chuy, uli, nakahulot ko. Pepper. That's it. Okay, and then limoncito. Okay. Ayan guys. Ready na tamukaon. Mga na ta guys. Okay. Mike buntag sa iyong tanan. Luto na ang lomi and ni landong na pud balik, kaulano na pud balik. So timing kaya itong gi-prepare na pagkaon rong buntaga. Mga on to ninyo guys. Let's start with a prayer. Go ahead. Thanks as Allah for this time. We bid you about this. You from the bounty to pass all. Alright. Thank you God. Una. Nata sa landong guys, nata sa ilalom sa punuan sa balanghoy or kamanting or kasaba, no? So in case mo ulan or mo init, safe ta diri. Safe ta diri, safe. Run away ta. Run away. Maraming pansit yan. Ngayon to guys. Dami kayong pansit to. Sabi daw niya, in 3, dulo rin may squat. In 3, 2, 1. Mura lagi yung video. Balan ko lang sa inyo. Pinaibog ba? Nang makaibog.
Salamat guys for watching. Time for the shout-out. So, shout-out kay Bianca Rimeter. Ano dito? Shout out kay Korean Lover 2015. Shout out kay Moratal Elmer. Shout out kay Jasper Aaron Corcoro. Jasper Aaron Corcoro. Shout out kay Your More Gamer. You're a boy gamer. Your Boy Gamer. Shout out kay Neon Dex. Shout out kay Putri Eka Wulandari. Mga Indian among viewers guys. Saan sila gikan? Shout out kay Koy. Kay Makoy. Si Makoy Lening. Salamat Koy for watching. Shout out kay kauban ako sa VXI. Si City Pau Baunto. Si Hana Nia na siya. Hana Nia. Salamat Han. Shout out kay Naisi Gabino. Salamat. Shout out kay Judith Angustia. Shout out kay Kabayang Money. Shout out kay Kabayang Mani. Shout out kay Koy Vlog. Isagani Lista Jr. Shout out. Shout out. Shout out kay Aina Jane Alion. Shout out sa Balatong. Mao to ang nagpa-shout out so far from our previous video. Dagang salamat guys for watching today's Shout episode. out sa Yucamber. I hope you're all safe and secured wherever you are. Hotdog. Stay happy and blessed. Be grateful because it's a Sunday. It's a new day. Dagang salamat for watching everyone. Keep safe. Bye-bye. Bye-bye. Coco na. Bye-bye. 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 Happy birthday. Bye. Nice sprite. Nice sprite. May nandito marang labo.